ating makikita na lahat ay kumakain at umiinom, subalit so ilan lang ang nakakaalam ng tamang pag-uugali tuwing kumakain at umiinom. Ang unang tamang pag-uugali sa pagkain at inumin ay dapat na ating masiguro na ang mga pagkain na ating kakainin ay halal o hindi ito ipinagbabawal na kainin katulad ng baboy at alak at hindi ito nakuha sa maling pamamaraan katulad ng pagkain na galing sa nakaw. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, O katauhan kayo ay kumain mula sa pagkain na pinahihintulutan at mabuti para sa inyo na naririto sa lupa at huwag sundan ang mga yapak ni satanas, tunay na siya ay hayag na kalaban para sa inyo. Nabibilang rin sa tamang kaugalian ay ang hindi pagkain at pag-inom gamit ang mga ginto o pilak na lagayan. Sa hadith ng Propeta Muhammad s.a.w., huwag uminom o kumain gamit ang lalagyan na gawa sa ginto at pilak dahil ito ay para sa mga hindi mananampalataya dito sa mundong ito at ang para naman sa mga mananampalataya ay matatagpuan sa kabilang buhay. Papasok dito ang lahat ng kagamitan sa pagkain at pag-inom katulad ng plato, kaldero, baso, otsara, tinidor at kutsilyo. Ang tamang ugali kapag tayo ay magsisimula na kumain ay ang mga sumusunod. Ang pagsambit ng Bismillah sa ngalan ng Allah, ang pagkain gamit ang kanang kamay, at ang kumain kung saan lang nakalagay sa malapit sa atin. Sa sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi sa isang bata, sambitin ang pangalan ng Allah, kumain gamit ang iyong kanang kamay at kumuha ng pagkain sa kung saan ang malapit sa iyo. Dahil ang pagkain sa gilid ng kainan ay mabihaya. Sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang biyaya ay bumababa sa gitna o sa sentro ng pagkain. Kaya kayo ay magsimulang kumain mula sa gilid at huwag sa gitna at mali na kumain habang nakahiga, huminga sa loob ng baso habang umiinom, at mali ang ihipan ang pagkain dahil ito ay mainit at uminom habang nakaupo. Habang ang tamang pag-uugali tuwing tayo ay mag-aabot ng tubig sa grupo ng tao, ay dapat magsimula sa kanan at mahuhuling iinom ang taga-abot nito. Ang pagkain ng may kasama o grupo ay mas mainam sa pagkain ng mag-isa at parehas itong pinahihintulutan sa Islam. Sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kayo ay magsama-sama sa inyong pagkainan at pagkatapos ay sambitin ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala upang kayo ay pagpalain sa inyong pagkain at purihin pasalamatan ang Allah subhanahu wa ta'ala." Dahil sa tuwing natatapos kumain ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanya sinasabi, "Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana." magporsige na maisagawa ang mga tamang pag-uugali sa pagkainan dahil ito ay tanda ng pasasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran o kayo mananampalataya, kumain mula sa mga malilinis na pagkain na galing sa aming biyaya at kayo ay magpasalamat kung kayo ay tunay na sumasamba.